Hello, hello. Hello. Why you're shy in the camera? I'm going to school now. Until what time? Until what time? 8. Oh, come 8, not 8. Punta na siya. Gusto niya dito para maglakad. Kaya maglalakad-lakad. Gusto niya kasi maglakad. Dapat pala maglakad na lang siya galing bahay, malapit lang. Kung gusto niya maglakad-lakad ng ganyan. Ayan guys, nanalo yung Gilas Pilipinas. Congratulations Gilas. Ayan. Talagang ang galing niya ni Coach Tim Kun. Ayan. Dahil nanood tayo, pinanood ko. Maaga akong nagising guys para manood para abangan ko nga yung laban nila. Ayan. At ayun. Talagang ang gagaling. Binuhat ni Kai Soto at saka ni Justin Brownlee yung pero lahat naman sila nag-contribute. Ayan. Maaga akong lalabas guys dahil yung isang SUV namin, yung isang sasakyan, yung Ford Escape, kailangan dalhin sa Ford para ipa-oil change. Ayan. Schedule ng oil change ngayon. Medyo magulo ang aking kwarto ngayon. Magulo. Ayan. Ayan, nag-winter. Lang tayo. Thermal dahil malamig sa labas. Ayan. Makikita nyo yan guys. Kung gaano kalamig sa labas. Ayan. Ito guys. Madilim pa guys. Ayan. Kita nyo yan. Yung truck namin, yung pick up naka-start na. Ayan. Bali dadrive ko yung SUV si Escape, tapos hatid ko sa shop. Susundan ako nitong pick up ni Maria para sunduin ako, tapos hatid ko sila guys sa hatid ko sa trabaho niya sa hospital, si Maria. Ayan. Yan, naglilinis na, nagkakaskas na ng kanyang sasakyan. Kasi guys, snow ata. Ayan, ayan yung aming mga sasakyan. Ayan, yan yung aking pula, si Mitsubishi. Ayun yung aking dadalhin, si Gold, si Escape. Ito yung susundo sa akin. Ayan, kita yun guys, yung mga yellow, yung mga snow. Ayan, nagpala ako ng kaunti dyan kagabi. Ayan, pagka uwi ko galing trabaho. Ito guys, medyo magulo dito sa kwarto sa baba. Ayan, ito nga pala yung aking kwarto 1. Mamaya na ako maliligo guys. Ayan, magpabango lang tayo. Ayan, pabango. Tapos yung sa labi, kasi pag taglamig na guys, talaga nagkakrak yung lips. Pagkagising ko, nakapag-toothbrush naman na ako. Ayan. Of course, yung wallet, dahil yung lisensya importante yun. Ayan. Maya ulit. So, na. Yung truck namin pick up. CJ! Where are you going? Where are you going? Nahiyak si CJ. Ayan, tatrip ko lang tong pick up. Sabi ko ilabas muna yung basura pagka drive ko nitong sakyan na to. Ayan.
para makita nyo guys yan kung paano sinasalok yung snow. Yung truck katabi mismo nung loader. Ayan, nagsasalok, umihigop ng snow sa daan pa diretso sa binubuga sa dump truck. Ayan. So ganun dito. Buti na lang maaga nila guys na inakot. O kahapon kasi may mga may mga tampak sa gitna. So ito yung nasa harapan ko kanina, itong kabilang side ko. Siya naman ang kakargaan itong naghihigop ng snow. Kaya natawag na si Maria. Ayan, hindi ko pwedeng sagutin kasi drive tayo. Relax ka lang Maria, alam mo lang naman. 8:03. Ayan. Grabe, dikitan yung laban guys nung Gilas saka New Zealand. Ayan. Talagang dikitan. Kung hindi lang tayo lamang guys sa totoo lang, kung hindi lang tayo lamang sa rebounding, talagang tagilid, delikado, talo. Buti na lang angat tayo sa rebounding at kailangan talaga ng Gilas si Kai Soto. Tapos ayan, pinamunuan talaga ni Justin Brownlee yung Gilas na para makuha yung panalo. Ayan. Congrats ulit sa mga syempre sa buong Pilipinas. Ayan, nakakatuwa din na naipanalo na ng Gilas kontra sa New Zealand. Ayan. Grabe, halos mag-double yung score niya ni Kai Soto. 19 points, tapos yung rebound niya 10, tapos yung assist 9 I think. Yan, pero talaga ang galing yan. Nakaka-proud bilang Pilipino syempre. Nakaka-proud syempre. Madulas. So dito lang sa ito na yung port. Dito ko lang i-drop itong Showbiz Escape guys. Ayan. Dito ko lang i-drop. Ayan. Dahil nga sa may gagawin din eh. Service nila dito muna kayo daw. Tayo ko na lang sila sa labas. Si Escape, ayan. So ito yung service, dito din nakala. Ito yung mga sasakyan na kapag may gagawin. Ito naman ang ida-drive ko. Madulas. Sabi ko sa kanya, hindi pa naman kailangan mag 4x4 kasi ang nipis pa ng snow. Ayan. So depende na rin talaga sa depende sa pagtatapak ng preno, pagpipreno. 4x4 kailangan pag sobrang kapal na, ayun, kaya pa naman, hindi kailangan ng 4x4 sa ngayon. Ang nipis kaka-script lang ng
puntaan. Hello. Why you're shy in the camera? I'm going to school now. Until what time? Until what time? 8. Oh, come 8. Not 8. I mean 3. 3, okay. Kebe. Gusto niya dito para maglakad. Kaya maglalakad-lakad. Gusto niya kasi maglakad. Dapat pala maglakad na lang siya galing bahay, malapit lang. Kung gusto niya maglakad-lakad ng ganyan.
Naiwan ang school bus daw. Naiwan ang school bus. Ha? Che. Ha? Hindi ka naman paying attention ah.